Okay, we move on. Um, speaking about leadership, uh, we would like to welcome another leader also from, this time from Albay, the Honorable Joey Salceda, who has been governor for eight years. This is his last term. Please tell us what you will be In, doing afterwards. Uh, una naman sabihin ko kagat sa inyo. Na kung tatakbo si Lenny versus Chisca Lenny ako. Pero hindi yun ang pinunta ko. um Uh, can we start I don't know how to start Well the title is wow. Well essentially it's transcending climate change and social injustice towards empowering inclusive sustainable resilient and a paradigm shift, but I will focus on local solutions. From SDG to I, uh, from MDGs to SDG. I will be, I'll try to bring you back to the ground. Uh, first, let me immediately embarrass you. This is your country. In terms of GDP per capita, you're number 127 in the whole world. I don't know whether it's shocking you or not. It should shock you. You have 107 million people and you're consigning them to number 127. And in fact, because, but in, in fairness naman, yung ating GHG emission were number 159. Pero bakit yan? Kasi, ang Pilipinas naman, masyadong nagmamagaling kalahati kagad ng ating energy ay non-carbon. Kaya ang baba po ng carbon natin. Pero, balikan natin. Balik. Paano ba to? Paano ba ako babalik? There. See? Wala halos tayong binuga pero we're number two in terms of damages of climate change. And then talking about the empirical evidence of the total disaster damages of climate change as percentage of GDP. It's 0.52% of GDP. That is the number. Okay. Ang Pilipinas hindi kailangan ng foreign direct investments. We have 3 trillion of investments there. As you can see, your gross domestic savings is much higher than your gross domestic investments. If you say we need foreign investors simply because you need market access to market, brand franchise, and technology. And that is why with so much savings, tumakas physics, bumagsak ang table rate, at napakadaming investments come. Sobrang dami ng pera. At kasama dito ang OFW, which submits about $28 billion. dollars. Pag makikita mo kasi ang investments to GDP, anapin mo ang Pilipinas, laging nasa dulo, alam mo na kagad. Yung pula. Pagdating sa FDI flows, nandun din. Ano kinaybaan ng dalawa? Yung isa, total investments. This includes gross domestic investments. This one is six. This is essentially ASEAN 6, yung, yung mga kaparehas natin. So, kailangan pa bang isipin na itong na yung poor and eh, near poor tumaas lalo over the past kahit pero dumami po yung maihihirap so may kulang so pag tiningnan mo essentially ang Pilipinas simple ang kwento 2.8 million out 2.6 million in at uh, 2.6 million out ang nawawala sa poverty line, yung bumama na. Tapos 2.8 million back. And bakit sila bumabalik? That's climate change and social injustice. Ayoko na nga nito kasi baka mapagalitan ako. Pero kung gusto nyo lang ano ito, bilangin nyo po. Pag dinibide nyo po yan, ang labor force, ang total labor generated over the past five years is only 604,000 compare mo po diyan kay Gloria na 700 kay Ma'am Gloria na wag naman ayoko kasi yung gamitin sana to 784,000 pero what gives So itong Philippines, Pilipinas 64% of your entire GDP is where you are right now And if you want to map it there GDP per square meters outside Metro Manila there's nothing So, you're still thinking why 74% of poverty is rural? No, non, no need to imagine it. Meron konti doon sa Cebu, Iloilo, Jensan, at saka kayo de Oro. At may konti din doon between uh, Naga and Legazpi. The rest of the country is a desert as far as GDP is concerned. Anyway, so, in that kind of... ano ito po yung ating ano pinapakita ko lang sa iyo how you voted for the past four national presidential elections. Yung kay Pinoy sana is a very good ano kasi for the first time majoritarian president sana. Kasi if you look at for example Ramos, ang differential ang bumoto lang kay Remo, Ramos 20, 23%, kay Estrada 39%, kay Arroyo 39% pero kay Aquino 42% ang ninipis kasi ang daming kandidato. Bababalik na naman po tayo niyan, I'm sure, ngayon pong palapit na eleksyon. So 'yung pag-upo pa lang ng presidente katulad ni katimbawa ni Ramos, pag pa lang niya 77% ng tao ayaw sa kanya. E di ilang, ilang ilang buwan ang kailangan mo para mabuo mo 'yung dumis, dum, dominant coalition mo. But anyway, punta tayo sa Albay. May papakita sana ako sa inyo mga ilan one. Alam mo, this essentially, ito po ang ano ng albay. Kasi ang DRR, we use technology for DRR as well as for tourism. Actually, if there's one thing that can be the symbol of albay, this is it. Except that they are bought by smart. We use digital information to reduce casualties and also to promote tourism. Kasi hindi mo hindi, hindi naman makakakain ng tao kung walang turista. At hindi naman pupunta ang turista just because may zero casualty ka. Pero alam mo, noong 2006, ayan po, durian. Yan po, si Riming. 46% ng GDP ko was decimated. But look what happened to Albay eight years after that. Eight years after Riming, our national achievement test has leapt from number 177 to number 19 in 2012. Number two, well, this is from UNICEF feeds. We have 98 participation rate and dropout rate of one third of one percent, and virtually shaming Metro Manila. <laughs> the number of college graduates sa Balbay went up. Alam mo po nung pagupu 34,000 lang yung college graduate. Enough for teachers, enough for the mga banks, bangko. Yung buong gobyerno, puro elementary, high school graduate sa mga barangay. Sabi ko, hindi po pwede yan. Kung gusto natin na umunlad, pati barangay captain dapat college graduate. Kaya, pinaaral ko po, the province borrowed money from land bank just to get 77,000 people to graduate additional from college. And of course, we increased health insurance from 18,000 to 173,000 and the province paid for it And of course, we achieve our health MDGs, and if you look at the MDGs, that's why we're looking forward to SDGs. We have, our provincial government has already approved an ordinance adopting the 17 SDGs as essentially the guidance for development of Albay. But if you look at this, halos lahat ng MDG na-achieve namin, except for one, yung nakapula, number seven, access to sanitary toilets, kasi at least mayaman yung aming mga ilog. Yung infant mortality namin, I'll just show you two. We have been able to achieve our infant mortality rate. Our maternal mortality rate is so it can shame Metro Manila till kingdom come. In out of 26,872 births last year, only nine women died. So shameful for Metro Manila. Anyway, point well taken. But what did we do when I became governor in 2006? Only 14% were facilities-based delivery. Last year, we're 90% facilities-based delivery. When I started, only 43% had skilled personnel; the rest were helot. Now we're 90% skilled personnel, and we invested from our health, our education, from 1% of to total budget to 24%, and our budget for health from only 12% to 34%. I will not talk about population. Baka may mga pari dito. Pero sinasabi ko dito, hindi pa usong kung RH noon. Pero yung aming pong population, we were able to keep. We just taught our women, simple. It is right to fall in love without getting pregnant. And despite typhoons and weather systems, our rice production increased from 100 47,000 to 188,000. Alam niyo po binabagyo kami lagi pero tingnan mo hindi sagabal ang climate change. Climate change is a given. It's what you do about this given that will essentially change the complexion in the direction in the condition of the human welfare. Walang iba. Of course, we had zero casualty in 19 of 21 years. Tatlong daang bagyo dumaan sa albay. Per dalawang taon lang may namatay sa amin. Kaya natin yan. And of course, wag na to. Mga bola na to. We're the best province according to DILG from 2010 to 2013. Gusto niyo basahin? Kailangan okay kasi para mabola ko naman yung mga tao ko. The record of lies in the consistency and cohesion of good governance, socially desirable, and desirably ambitious goals for human development. Innovations in programming projects, both in social and economic dimensions of development, productivity in resource utilization and allocation, and verifiable milestones in achievement of goals, especially early achievement of MDGs. participatory planning and execution sets Albay apart from all LGUs under this administration and in recent history. Tawag dun yabang. And of course, we had already Galimpo Awards. First, for our OPSIMO, Disaster Management. Then, for our Early Achievement of MDGs. Then, for our Timalba Humanitarian Assistance. Pabebeyan para ma mahala tayo. Sayang eh, naka 22 million yung Aldab eh. Wag na, ayoko magsalita kasi akala, baka yung iba sa inyo kapamilya. Kaya pero, this is our Disaster Management Awards. Now let's go to Albay Green Economy. This is a very important subject matter to me because it essentially is what the Philippines should aim for. A green economy is one that nurtures a low-emission pathway, inclusive, empowering, resilient, ano ba yung meaning ng low emission? Hindi tayo masyadong nagbubuga. Inclusive. Ibig sabihin lahat kasama. Empowering. Eh ano kung kasama ka pero hindi ka naman binibigyan ng chance na ma-achieve mo yung mga pangarap ng anak mo. Resilient dahil napapaikutan tayo ng peligro. Sustainable. Dapat maitira ka sa mga susunod na tao na inerasyon dito sa Pilipinas. Yan po ang meaning ng goal na yan. Let's point number one. We increased our forest cover by 88% over the past seven years. It can be done. We increased our mangroves from 700 hectares to 2,400 hectares. So this investment, this and these investments, tignan nyo po ang epekto nito sa amin. And of course, we contributed 300 megawatts of the geothermal, 115 TV, 115 Bachman and we only consume 76 megawatts out of the three, out of the 300. Pero tingnan niyo po ang ginawa niyan. Tumas po ang aming tourism from only 8,700 indeed from 133 to almost 1 million. Bakit? Kita mo yan, oh, po, may linyo, yan po gawa po yan dahil ang daming kahoy sa Albay, kaya mayaman ang aquifers, kaya dumami din ang turista. We only, I think you should put whole of environment and whole of it. Total, yun din naman sinabi ni Santo Papa. Eh. Dati hindi kami pwede magwater water tubing sa Albay. Eh. Pero ngayon pwede na. And of course, dahil po dun sa mga mangroves, may food fish. Kaya we have 150 dolphins roaming around for the past 8 months. And even the whale sharks are going to ours. And we have four major watersheds being managed quite actively with major partners. And, of course, Albay Biosphere has already been nominated by UNESCO National Office as a World Heritage Site. Yung buong Albay, we are nominating it. Yan po yung biosphere na sinusubit po namin. And, of course, I had an office. So, what is... Huwag na itong Huwag nakakaya naman to. Ewan mo ko isi-share ko sa inyo to. Ito po gusto ko lang malaman nyo kasi pag bumuboto kayo sa isa, <laughs> bakit ginawa ko to? Lagi tinatanong. Ginawa ko to dahil po sa tinuro sa akin ng mga Heswita sa Ateneo. Unang-una, man for others. Ang ibig sabihin sa akin in terms of political philosophy, constant kindness. In my entire political life, I did not say anything negative about anyone. I haven't done anything there. In other words, I always see, I am always able to see something positive in everything that I deal with. Number two, and this is the most important thing that you can probably get from my, from these rules categorical imperative. You do to one you do to all if you cannot do to all don't do at all simple if people if college is good for one then let everybody go to college unless they don't want if it's good that everyone has a health insurance then everybody must have a health insurance so anyway I think I have basically done my part here. So I would like to thank you very much for giving me this chance once again to share with you. May pag-asa po ang Pilipinas. So kayo sa hindi. Ang problema kasi nyo, tingin kayo ng tingin sa taas. Tumingin kayo sa baba. Kat marami po sa amin. Araw-araw ginagawa namin ang pinakamagagawa namin para ma-achieve ang mga pangarap, para mabigyan ng patas na pagkakataon ang lahat ng tao. Kaya po sa inyong lahat, marami pong salamat kahit kalahati umuwi na. Wala man siguro sa akin magtatanong kaya thank you very much na rin.